So hello guys, welcome na naman sa aking channel. Guys, ni anak ko karon katudloan ta mo og tips kung si crush ay maibog nato or madali nato or sugton ta. Nga, ang tips ang nagasugod kay maligo ta matag adlaw. Oh, matagat ta sa tong kagalingon ha. Di ito masagutan atong galingon. Para si crush kay maibog nato. Oh, nya. Pag nabunta nya. Nakuy ko anyo karon nga sabon nga kanang siya secret na sa mga kapo. Oh, umuputi imong naong. Oh, pahok tayo mong pimpos. Si Crush may bago mo. Ako na tayo si kaning Pride Bar. Kaning Pride Bar mo niya ito isabon para sekreto rin sa mga wapo. Mga wapo itong pimpos ba. O at isabon sa akong lawas. O tapos na mo ni siya. Sabon kayo si kaning Pride Bar. Ay Tide Powder. Sorry Tide Powder. Kaning Tide Powder mo niya siyang usa ka kutsara. Bumulang dito sa dako nga swimming pool. Sa dili pa ka maligo. Yan, na siyang ikuan dito. Bula siya. Nya. Para magkabuta, puti. Mali sayo, naku ipakita karon ninyo nga video. Kani sa usan sa katawo nga uy taga siyang galingon. Oh, ibo ko sa siyang crush, kasi guwapo kay crush. Ibo ko siyang sa taga siyang galingon. Mali sa tan-awan ng video ha guys. Advertisement ta. Okay, let's go. Uy, crush, kung di lagi mo kung musugton, tanawa imong nangay.